guys! Welcome back to my channel. It's me again, Janet. And today, this is our first getaway namin ni Bully Friend. Wow! I'm here sa bahay ni Bully Friend. So I already prepared my things and I've already dressed up and prepare. Hindi ako masyado naghanda sa makeup kasi, you know, picture-picture lang naman doon. So today, before kami umalis, I wanna unbox na rin. This is part of my birthday gift for myself. Kaya lang late siya dumating kasi nga because of yung delivery, mga nade-delay. So ngayon ko pa lang siya maya unbox. This is how it looks like yung box niya. So who wanna guess? What is it? Kasi ayoko masyado maluma yung shoes. So bumili ako ng alternative para dun sa shoes. Siyempre kasi diba, minsan lang makabili ng ganun. So kailangan iingatan mo. Bibili ka rin ng ng para hindi siya magugusto. Or maluluma agad. So ito yun siya, guys. There you go. So this is how it looks like when you open the box. So this is the yung ek nila. Yung I think instructions, how you care instructions. And then meron siyang dust bag like the one I have in my shoes. Ganito din yung dust bag ng slippers. And then, tada! Wow! So I got black kasi, you know, you'll never go wrong with black. Color lang. Color. So, ayun yung itsura niya. It has this tag. So, I got it online at www.gucci.com. Pwedeng panampal to yun. Panampal to yun sa mga. Again, not to brag, but to inspire. Siyempre, I've dreamed of having this naman din. But then, hindi ko siya binibili noon kasi may mga priority pa ako. So, but now, I was able to, and sobrang happy lang, nakaka-happy lang na you're able to give yourself a reward and yun nga, sobrang happy lang. That's why I'm sharing it with you. So, ito na siya. I'm gonna wear it today kasi nga, meron kaming lakad ni Bully Friend. So, ganito siya sa ilalim pala. Look. Parang tipong pag tinampal mo sa mukha mo, babaka. Ganun. Ayan siya. So, I'm gonna wear it now. I'm excited. And I will show it to you. Ayan na siya. Ta-da! On our way! Ready? Punong-puno. Ilang araw ka ba doon? Okay. Buti ko na ang dali yung... Dapat ang gagamitin ko supot ng Seafood City. Kaya ito yung lakos na lang. Wow! Pinangalanan mo pa. Ha? May abi-abino pa. Okay, sarado na? Hindi, buksan mo. Oh, susi! Magbabakasyon ako, tapos kukuha ng chani. Ano ba yun? Pag-anuhin mo ako sa Alam mo, puting buhok mo. kung makapagreklamo ka, wala ka pang nagagawa sa lahat ng inutos ko kahit Bakasyon! Bakasyon nga ito, bakasyon. Magbabakasyon kami. So huwag ka magreklamo dahil wala ka pang ginagawa. Tapos gusto niya, magdala kami ng chani. Tumahimik ka na. Asa na hostage? Wala ka namang ginagawa pa. Ito ang abusadong kaibigan. Ako na nga nagluto. Ay guys, later makikita nyo kung ano yung niluto niya. Kasi hindi talaga namin trip ang pagkain sa hotel. So nagbaon kami ng special na pagkain. This is how it is. I don't mind paying
expensive What? food. But the problem is, hindi naman masarap. Yes. Ba't ganun? Pag mahal, hindi masarap, no? I know. And I know I'm a good cook. So, if I taste the food not good, gusto ko itaob yung hotel. Mainit. Okay, we are here now in Shelter Island, which is also a part of Point Moment. We're rich. So, do you think yung mga subscriber natin alam? Oo nga, no? Oh. Hindi naman nila sila sabi. Oh. Ngayon tuloy, yung subscribers na din yan. So, pagka gumawa to guys ang sarili niyang channel, he has my subscribers already. Shelter Island. We are in Shelter Island. Ayan yung mga mayayaman. So, mag-aala kami mayaman in one day. Ako po, yaya lang ng pamangkin ko. Ako po second lang. Yung parang lang ako. Mayordoma ka naman. Ano ba yung mayordoma? Yung parang taga-utos. Hindi, ikaw na lang chibichangan. So once in a while, kailangan din natin mag-unwind. Dahil sa mga nangyayari ngayon, nakaka-stress, di ba? Stress ka na sa COVID. Stress ka pa sa kasama mo. So, stress ka pa dito. Diba? So, we are here in Kona Kai now. We are entering Kona Kai. Yahoo! We're here already. We're here, guys. So we're just gonna drop off our thing. Okay. Hi. So welcome to my basta maglalagay lang kayo ng mask. So, require nila yung mask. As you can see here, dito sa, nila. Are we gonna rent a kayak? Oh, you want it now? Or later na lang or tomorrow? Later na lang. Kasi busy pa tayo. Marami pa tayong gusto. Sige. Oh, that's for sale. Why don't you just buy it? For sale pala eh. Gusto mo ba? Nah, I already have two. You already have two? Two of them, yeah. Hindi natin dinala ngayon. No. Ang yaman mo talaga, Beshi. Sana all. Alam mo yun, yung mapapasana all ka na lang. Oh, ito na po si Julia Roberts. Ayan si Julia Roberts with Yeah. the baby. Ito na po ang anak. So today, anong plano natin? Patayin ka. Yuhulog kita. Talaga, akala mo. Yuhulog kita sa... Gusto kitang kasama. Oh, ito na. Yuhulog kita sa dagat. See, isn't it so beautiful? Yan, yung mga yate na yan is for sale. Okay, let's go. So we're here in the room na. So I just want to show you how the restroom looks like. Oh, ang cute ng bed. We're here na in Kona Kai. So that's his that's her part-time job. Yaya siya ngayon ng pamangkin niya. Go, Amber! We're going to the pool. Stay safe. So here's the pool side of the Kona Kai. I think the pool is open until 8. So for social distancing, I think they're requiring for you to wear a mask. Tara na! Let's go swimming! Halika na! May salbabida ka na eh, oh! So, ayan! Yung baon namin. Diba? Hindi kami nagtipid sa parking, pero nagtipid kami sa pool.
Ito na yung food ko. Can you help me, please? Yung binalot sa daon ng saging. Binalot sa daon ng saging na corned beef. Ang mantika! Look at that, guys. See? Sarap. Tara na. Let's eat na. Hindi nag-invite. So, guys, dahil wala siyang pandigo, kailangan muna namin bumili. Diba? Napaka-ready. Ready talaga eh. Ano gusto mo mag-screenshot ako? Sabi ko sa kanya, mag-ano na lang siya, Ay, hindi mo pala kuha mo ng screenshot. panty. Tapos talikod na lang siya. Pwede natin yung rush card ko na pagtaas eh. It's a burr na siya, burr. How are you? Nakaporma yan ngayon, guys. Inilabas na naman niya yung pampasko niya. Ang bagong taon. Parang tintab ng mukha ako ngayon, ah. Wow! Ganda talaga ng salamin. Oh. So, mag-bonfire kami. Ha? Saan tayo? Mag-bonfire kami. La la la, la la la. Yan. So, we're here by the water. And a bonfire. Wow! Mayat. Kung ano yung nakikita mo yan, lahat yan. Sa ating yan. So lamig. What can you say about bonfire? The fire is born. Ganda dito. Ganda dito kasi pwede kang ito nga, bonfire. Social distancing. So guys, tip lang, pag pupunta ka, mamamasyal ka sa hotel, huwag kang magsusuot ng ganitong klaseng pants na may linya kasi kung ayaw niyong pagtanungan kayo na-sanitizer. Ganda-ganda ng view sa gabi. Muni-muni. Hindi wala ba nga andar dito na pwede tayo makasakay? So we're on our way back to our room. Sarap lang. Malamig yung panahon. It's nice. The view is nice. And so quiet. Wala masyadong tao. So we're on our way to our room. Ang gagawin mo? Ano gagawin mo dyan? Paano ka makaka-gems? May nagpapainit ng dede. May nagbablog. May nagbablog. May nagbablog. Tapos siya doon, ayun no. Ano, nalabas mo na ba? Paano ko? Puta kayo ang pag-imusin yung ganyang audience. Pero yung amoy, hindi mo may tatago yan. O, ano? Ano na? Bye na? Puta ka na. Bye! Ano? Good morning, San Diego. Feels like it's sprinkling. It's sprinkling. Down yung saging. Nakinain namin kagabi kasi baka mamaya kakamoy sa loob. So, iniwan namin dito sa labas. Yeah, but look, it's so beautiful. Hindi malalang invite. Inubos na yung baon ng corned beef, oh. Mainit ba? Ano? Solve? So, here's the lobby of Kona Kai. Ay, may ano eh, may ugat eh, maitim.
Let's go! O, tinan mo naman ang forma nito. Kakain kami sa seafood market. Where are we going? Where are we going? We are going to Baclaran. Okay, now Janet, where are you going? We're going to seafood Baclaran. Aha. Ano nga yung pre, yung sa Pilipinas? Ituro mo, iluto mo, kainin ko. Dampa, yes, right. You're right. Oh, kaway-kaway naman dyan. O, diba, feeling mga showbiz kayo. We are in Kona Kai. Wala kay! Correct! We have to walk all the way sa parking kasi nagtipid kami ng parking. Nilalamig na naman po. Ako naman yung Hindi, nilalamig ngayon. ako din Panindigan. Panindigan natin itong suot na. Ayan po si Janet, oh. Ay, ganda ng puno. Oh, modeling nga muna sa puno, girl. Yan. Yeah, may puwet na. See? We're here in Point Loma Seafood. Nandito po kami sa Point Loma Seafood. Ano kakainin natin dito? Seafood, of course. No. What? Hamburger. Diba? At Of course, burrito. Burrito? Yes. Burrito tayo. Kasi seafood to eh. Oo nga, tama. Facial covering must be worn at all times. Ay, ito pala meron sanitation eh. So, it's a requirement. We're going upstairs. We're gonna eat upstairs. Point Loma Seafood. Oh. Wow, we have a nice view. Now you're gonna pay. You're gonna pay what you're gonna eat. Of course. Nakapulot po siya ng credit card. Excuse me. I have my name in there. So we're back home na, guys. So we're excited to share our experience. Our first getaway experience with Bully Friend and ano yun? Sino sila? And them? Bullier. I guess that's it for today, guys, and hope you'll like and share our videos and vlogs. And By the way, ang ganda ng legs ko dun sa ano. excited siya dun sa legs niya. Since we're close na sa 1,000 subscribers, I'll be announcing soon what's our giveaway for our reaching 1,000 subscribers. Okay, so tune in, guys. Tune in. Stay tuned. Lasak din ako eh. Stay tuned. Stay tuned. Bye. Bye.